Mataliwan. Kaya di mawala na yung ating yung green na yan. Pag nawala yan, mamumit. Ayan, mega love shoutout mga lalabs. Kumusta kayong lahat dyan mga lalabs? Ayan. Mega love shoutout everyone. Dapat di matanggal yung blue na yun. Ay, green. Pag ditanggal yan, mag-puti, mag-mute yan. Hindi ko kasi tinaksak yung mic. Cellphone niya, di yung at least maliwanag. Julian. Ano, things official lalab, mega love shout out. Happy lunch, host. Lalab, enjoy your lunch, lalab. Anong ulam mo? Kiss, ayan. Woohoo! Kiss, keep it simple. Survival, lalab. Mega sardines. Kiss, hoy, hoy, hoy. Lalab, naririnig mo ba kung may sound ba? May sound ba si Oso? Lagi na lang nagluluko yung sound. Dalonggong lang. Sige, lalab. Kain ka lang, lalab. Enjoy your lunch. It's noon. It's noon. Yes, lalab, it's noon. You should to eat something. Ayan, 2 million, 2 thumbs up. Salamat mga lalab. Salamat. Dance. Yes, lalab. Yes, lalab. Thank you so much. Love. Ayan, thank you. Ayan. 4 million, mega love. Shout out 4 million. Mega sardines. Ayan, salamat po sa 4 million in the house, mga lalab. Salamat. I dance like a rock. Ayan, thank you so much, lalab. Kain ka lang, thanks, lalab. Dandan lang, baka mabulunan ka. Lalabs, kiss, if you, lalabs. I have, FB page, lalab. If you like, lalabs, you can follow me on my, FB page, Islandsky Vlog. Same on my name on my YouTube channel. Offline? Ba't naka-offline?
Kumusta kayong lahat dyan mga lalabs? Moto Lalab, Migalab, shout out. Moto Axe. Moto Axe Lalab, thank you so much. Ayan, palike naman ako lalab sa aking live. Ayan. Ayan si Moto, salamat lalab sa imong patamsak lalab. Ayan. Bugo Memorial Loans, visit my loved one. Lalab, Moto Lalab, watching sa imong video lalab. Moto. Dati man tayong dikit lalab. Ano? Madam Daisy, Migalab, shout out po, tamsak. Madam Daisy, salamat po sa patamsak, madam. Ayan, si Madam Daisy, lablabin natin yan mga lalab. 6 p.m. yung kanyang live. Nakarating din kami, thanks God for the safe ride. Ayan. And Madam Daisy sa imong bahay. Ayan, Madam, tumawid ba kayo sa ilog? Saliram Gamer Lalab, Migalab, shout out. Dan Daisy from Moto Axe.
Ayan, Motoax, nagbaba ng bahay. Then, watch, Madam Daisy. Short lang pala to. Ang laki ng bahay mo, malapit ka nang mag 30K. Saliram Lalabs, thank you. Motoax Lalab, thank you. Kumain ka na Lalab, Motoax. Saliram Lalab, my friend, Saliram. You have 13K followers, Lalabs. Hatdigaon Dare, ayan. Hatdigaon Dare. You are from where? Saliram. Ano? You are from Indonesia? Malaysia? Saliram, you're from which country? I am watching your video, my friend. Saliram. All of your Saliram, all of your video is viral sa 3.2, 2.9, 1.2, 3.7. Even your short video is viral. Ayan, 6 million mega love shoutout mga love for tamsak. Mga love, patamsak naman ako mga lalab sa aking live. Tamsak lang mga lalab, sapat na. Thank you so much. Matagal-tagal tayo hindi nag-live mga lalabs. Pa-upload lang ako ng short para kahit papano is naka-update pa rin tayo kay Lolo YT. Mga lab, sa kanya yung aking live mga lalab. Maraming salamat.
4 million, mega love shout out sa 4 million in the house mga lalags. Taladang tadan. Ano man yan? Manok. Kain ngayon, copy later. Cooking with Zapia Lalab, big love, shout out. Hello, how are you? I am good, Lalab. And how about you, my friend? How are you cooking, Lalab? Motoax na nagbaba ng bahay si Motoax. Thank you, Lalab. Motoax, Lalab. Thank you. Cooking, Lalab. Cooking with Sapia. How is your channel, Lalabs? Ano yung dang? Say. You have 6.72k subscriber cooking. Nice, Lalab. Your subscriber is now too much than me. Madam Piper and PB Daily Life. Ayan, si Madam Prexy yan mga lalab. Lablabin natin yan si Madam Prexy. Si Madam Prexy Joy. Ayan, shopping. Buti pa to si Madam Piper, pa shopping na lang. Sana all. Ayan natin yung shopping ni Madam. Ayan, Madam Prexy, meron kang harang po, Madam, oh. Madam Prexy Joy. Nag-shopping si Madam. Ayan, si Motoax nagbaba ng bahay, mga lalab. Motoax. BG lang si Madam Prexy. Wow, nag-shopping si Madam. Madam, Everton Park going to find out MPOC fair price. Ayan, Madam, Piper. Nasa bahay mo pa ako, Madam. Cooking with Sophia on WOTW. Ayan, on the way, lalabs. Cooking with Sophia, lalab, on the way si Madam Piper. Ayan, o si Madam Prexy Joy Lazada. Ano po, Madam Prexy Joy ang Lazada. Ayan, Madam Prexy, watching sa imong video, Madam. Matagal tayo hindi nag-live, siguro mga isang buwan. Ayan, Madam Prexy. Dan Piper from Motoax. Sige lang, mag-iwigay ng bakas mga lalags. Motoax lalags. Lang yan si Madam Prexy. Or nagluluto, naglinis. Ganyan yung ginagawa niya.
Nagla-live ka rin ba, Moto Axe? Lalabs? Laki ng bahay mo, 6.9. Alam mo bang mas malaki pa than Cooking with Sophia? Alam mo bang mas malaki pa yung followers ko sa Facebook kaysa dito? Hindi ko pa kasi inaano yung ano ko, di ko pa gaanong inaano yung ano ko, yung pag gaanong pinopromote yung aking YouTube sa Facebook. Pinapadami ko muna yung aking followers. Lebakos, punta maya nga po. Anong oras lalaban? Anong oras? Anong oras ng hapon? Yeah, ayan. Di ba, Madam Piper, meron ka rin ano? Meron ka rin page. Ilan na ba yung subscriber mo? Ayan o. Followers mo doon. Yung sa akin kasi nasa 7.3 pa lang. Mas malaki pa yung followers ko kaysa sa ano, YouTube. Alas 4. Okay, sige. Ayun. Parang may pumasok sa pinga ko. Ayun. Parang may pumasok. Sige, lalab mamaya. Ang cute naman ng cat mo, lalabs. Oh. Ang imong cat. Ayan si Madam Piper Harang. Madam, salamat sa paharang po. Palablab ako nakapin, mga lalab, nakapin. Ayan, Madam Piper. Or ano, Prexi G. Lazada. Harang, salamat po sa paharang po, Madam Prexi. Bakit ang ganito ko? Kailangan ko siguro ng massage. Massage. Sakit dito. Wala kasing nagmamasage sa mga lalabi. Kuya Lando's channel, hello po, harang. Ayan. Kuya Lando, salamat po sa paharang, host. Patamsak on the way sa'yo, host. Pag-shout out. How are you, lalads? Ayan. Joshua. Ayan. Alex ba? Sir Alex. Ayan, Sir Alex. Ano na to? Ang laki ng bahay nito. Mapapasana all ka na lang sa kanyang bahay. Harang, salamat po sa parang, Sir Alex, and God bless. Ayan. Arnel Lalab, Arnel. Good afternoon, everyone. 5 million Migalab shout out. Salamat naman sa Panginoon ngayong araw, nakisama yung internet, nakisama yung ating yung ating microphone. Yung microphone ko, mga lalabo, papansin to eh. Ayan, 6 times sa host. Magbanyos ka, batok mo. Sakit. Dito. Hindi ko alam bakit masakit. Siguro na high blood dahil walang ulam. Yo, idol, Kuya Lando from Alex Vivas Marisol. Ayan. Ay, maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga lalab. Joshua lalab. Meron ka na po, lalab, jacket. Ayan, si Sir Alex Vivas Marisol, nagbaba ng bahay. Lablabin po natin si Sir Alex. Napakalaki ng bahay ni Sir Alex, nasa 23K. Sana one day, dumating rin yung araw na maabot din na yung 23K. Ayan. Baby, ha ha ha. Yes, baby. Baby, my love will somebody so much. Ano? Baby. Baby Damulag. Ayan, 5 million Migalab shout out, 8 thumbs up. Main channel. Baby.
Update lang guys, thumbs up lang sapat na. Ayan. Ayan, salamat po sa inyong mga patamsak. Joshua, Ninang Lo, thumbs up po. Salamat po sa patamsak po, Ninang Lo. Ayan. Haha, yun ate, ikaw yung Lo. Haha, love. Ano? Ninang Lo, ayan, patamsakan natin si Ninang Lo, mga lalab. Upcoming, patamsak. Ninang Lo, tamsak. Ayan, mga lalab, Luho Vlogs, tamsakan natin yan. Moto Axe, ayan. Sir Alex Mirasol, hello from Kuya Landos. La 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 la. Update lang guys kay Sir Alex Moto Axe. Ayan, 4 million Miguel shoutout. Tamsak na Ninang Lo. Ayan, Danpin with Bakas, daming fruit from Alex Vivas Marisol. Ayan, Madam Prex, si Joy or Piper and PB Daily Life, Madam. Dan po si Sir Alex po sa iyo, lalag. Pasuklian na lang. Marami ka daw pong prutas na siya, nag-shopping. Nag-shopping si Madam Prexy. BG Loto, shoutout para balikan. Ayan. Nagluto po si Madam Piper, mga lalag. Shoutout na lang. And bagbakas kayo, babalakan kayo dyan. Dan na po Sir kaibigang Alex Vivas Marisol. Sir Alex, dan po si Kuya Lando po sa iyo. Buti po to si Kuya Landos, laki na ng bahay. Tingnan nga natin. O yan. Road to pala to si Kuya Landos, 5K. Di pa tayo naka-aki dito, tagal na. Dan Luho from Moto Axe. Ninang Lo, dan sa'yo si Moto Axe. Ayan, si Moto Axe, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalab. Lablabin, maglablaban. 9 thumbs up, thank you so much. Ayan. Moto Axe, dan with Baka sa bago mong Memorial Homes. Low Vlogs, harang. Ninang Lo, salamat po sa paharang. God bless. Ayan. Sir Alex Bebas, nagbaba ng kanyang pamamahay. Mga lalab. Nagluluto po si Madam Piper, mga lalab. Nagluluto yan. Anong niluluto mo, Madam? Palay ka na lang nagluluto. Hindi ka naman tumataba. Ayan, salamat po. Okay, on the way from Luhubla. Ang bahay ko, yari lang sa Nipat Kugon. Okay lang yan, lumikat ka dito sa YouTube. Tapos, lumaki yung sweldo mo, milyon-milyon. Bunga-bunggalo. Makapabahay ka na ng malaking mansyon. Hindi wow. Ayan, 7 million, Miguel, shout out. Kailandos Kabalen, Dan, sa upcoming premiere mo, ayan. May upcoming premiere po si Kuya Lando, mga lalab-lablabin natin. Dan Alex Vivas from Moto Axe. Mga lalab, salamat po sa inyong siguro mga lalab, na-miss nyo ko. Nag-a-assume lang ako. And maraming salamat po sa 8 million glove shoutout. Sana yung mo, Kuya Lando, yung premiere.
Tingnan nga natin. Ayan, upcoming premiere ni Kuya Lando. Ako nga rin nagpe-premiere mga lalab eh. Miss you to, host. Ayan, salamat lalab. Miss you so much. Hindi kasi tayo nakakapag-loud. Enjoy your live, Ate Bay. Why? Don't go. Where are you going, Joshua? Joshua, don't leave me alone. I am here. I am waiting for you. Where you go? Joshua, don't go. Thumbs up na Kuya Lando, 7 thumbs up. Enjoy your life, Ate Bay. Sabay ganun ha. Enjoy your life, Ate Bay. Tatawan, thumbs up host. Tatawan, mag-love shout out. Ay, salamat naman mga lalab. Sa inyong lahat dyan. Ano, joke yun ate ha, nice. Hoy, Joshua. Sino ba si Joshua? Baba mo yung bahay mo lalab. Nang makilala kita, Joshua. Kay daming Joshua sa sa mundo. Maralad. Sino ba si Joshua? Artista ba si Joshua? Oh. Aywa. Dakal pong salamat kabalen, Sir Alex Vivas Merasol. Ano yung kabalen lalab? Salitang ano yon? Wala ko noon ate. Nanonood lang. Wow. Thank you for your support, Joshua. Wala ko noon ate. Wala ka palang nanonood ka lang, ano ka lang pala. Napaka-supportive mo talaga, Joshua. Ay, lalab, Joshua, kung gusto mo na ako lalab, mapanood lalab. Ganun din naman mga lalab, nagsusupport ka rin lang naman lalab. Meron ka ba Facebook? I-follow mo ako lalab sa aking FB page lalab. Same my name on my YouTube channel. I live vlog. Dami ko doon lalab salitang masasamping host. Ganun ba yun? Lalab Joshua, meron akong FB page lalab. Marami akong upload doon. Makita mo ko palagi. Kung hindi ako available dito sa aking YouTube page. Meron na akong 7.3 followers. Ayan. Namamayagpag yung ating star doon mga lalab. Pero mabagal si Facebook. FB wala don't pala. Meron ka bang mga page yun lalab? May page ako doon. Motoax, ayan, nagbaba ng bahay si Motoax mga lalab. Labin Joshua, salamat sa emo lalab support. Taga saan ka ba Joshua? Kuya Lando, follow mo Kuya Lando ha, ka doon. Magbakas para kita yung mabalikan kung meron ka. Ayan, Kuya Lando, same ng aking YouTube channel. Islandsky Vlog, 7.3k followers. Mga lalab, kung pupuntahan nyo yung aking FB page, mga lalab, mostly lahat ng aking mga video doon may star. Ayan si Motoax, mga lalab. Basta te. Okay, fine. Siguro Joshua na-restrict ka ni Lolo Meta. Thumbs love, CC host. Love you Ashraf lalab, big love shout out. Meron kang premiere. Di tayo marunong sumayaw. Dakal mo rin, salamat kabalen. Ayan, okay. Dakal mo rin. Salamat kabalen. Ayan, from Alex Vivas Marisol. Sir Alex. Okay, same lang tayo. Pero ala akong followers.
Mga friendship mo yun, baka lalab, ginawa mo yun, Facebook mo yun. Ginawa mo siyang pang vlog. Yung sa akin kasi, meron akong personal na Facebook, meron akong page. Musta ka na, Sisi? Okay lang, lalab. Matagal-tagal tayo hindi nakapag-live. 1:15, okay, wala pa namang 1:15, 12:49 pa lang. Sige lang, lalab. Mamaya, ipin natin yan. Mga lalab, may sila, View Ashraf. 1:15. 8 million mega love, shout out. Tamsakan natin, mga lalab. No ka rin ka ningi, Sir Alex, diba Mirasol? Live pa, bye-bye, live pa. Oh, Joshua, saan ka ba pupunta, lalabs? Oy, pupunta ka sa ibang live. O nga, binibisita kita, di kita nakikita. O kasi lalab, hindi ako nagla-live. Kasi alam mo, love you, Ashraf, lalab. Meron akong baby kasi, yung baby ko nagkasakit nung mga nakaraang araw. Tapos yung mama ko may sakit din. Trangkaso, kaya hindi tayo nakaka-live. Unahin ko yung video kayo sa aking YouTube channel, mga lalab. Anong marong ba't di ka nakapag-ilis? Nag-alaga ako ng aking baby, aye ha. Sige ate, dito lang ako. Joke. Nagkasakit kasi yung baby ko, love you, Ashraf. Ayan. Muto Ax, oh no, musta naman na siya ngayon, okay na. Okay na siya, lalab, tulog siya ngayon, nasa duyan. Nandun kay mama, binabantayan. Tulog naman, walang problema. Kaya hindi ako nakaka-live, 2 weeks. Gusto kong mag-live pero di ko magawang mag-live. Ayan, 7 million mega love, shout out. Ayun, mabuti naman, lalab, mabuti naman nga. Magaling na siya. Good afternoon, everyone. I'm watching from Japan. Ayan. My friend, Japanese friend, how are you? Wa Atsuku Kin last, Neb 67. What is this? Ayan. Oh, naku, sikasuin mo muna baby mo bago live tayo uli. Yung baby ko, mga lab. On the way mo to from Love You Ashraf. Ayun, mga lab, si Love You Ashraf, tamsakan natin, mga lab. Meron siyang ayan, mga lab, meron siyang Premiere 1:15. Tamsakan po natin, nakapin, mga lalab, nakapin, Love You Ashraf. Ayan, 7 million mega love, shout out. 11 tamsak, Kuya Lando. Ilando, i-follow mo na ako sa aking FB page. Ka doon, mag-comment ka kahit ano ko doon video. Makikita ko yan. Salamat po, mamos. Ayan, no ka rin, Banda King, Angeles City, Kabalen. Saan ka daw banda sa Angeles City? Assuming ko lang. No ka rin, Banda King. Saan banda ka daw? Sige po, noted. Saan ka daw banda, Kuya Lando, sabi ni Sir Alex. Pupuntahan ka daw niya. Kuya Lando, on the way. Bye, Kubo Prano, Prexi Joy, Lazada. Ang may-ari ng Lazada Company, mga lalabs. Baka naman, Madam Lazada. Baka naman, microphone. Ayan, 5 million, Miguelag. Shout out, 5 million. Rodi Rahita with autism, 1050 lalab, Miguelag. Shout out, Rodi. Rodi lalab, how are you, my friend? How's everything? You have now 1.79k followers. Watching, my friend, watching, lalabs.
Rodi Rahita Lalab, I am watching your video, my friend. Rodi Rahita. Piper done with bakas sa daming fruits. Ayan. Madam Piper, done na po si Sir Alex. Watching Lalab, Sir short video Lalab. Ayan, 6 million mega live shoutout. Salamat sa inyong mga support, mga lalab. Aro, malapit ka ni Kitami. Malapit lang pala kayo daw, malapit lang. Ayan, salamat po sa 6 million in the house. Mega live shoutout. Lablabin natin sa Liram Gamer, mga lalab. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Sa Liram Gamer, my friend. Mga lalab, patamsak pa ako nakapin 115. Meron pong premier si Love You Ashraf. Ayan, salamat po, salamat. Mga lalab, yung aking short video, mga lalab. Pawash naman ako, mga lalab. Maraming salamat. Ayan, full watch host sa mga chicken mo with bakas. Salamat po, Sir Alex, sa pag-watch ng aking chicken. Malaki na yan dyan, malaki. Introducing today's shrimp tank to everyone. Ayan, from Japanese friend. Lalab, thank you so much. Sarap gawing tinola your. Yung isa. Malaki na yan ngayon, Sir Alex. Malaki na. Pwede na siyang itinola. Diyan lang sa bakuran, madami. Nagkalat-kalat. Harang from Love You Ashraf. Harang ho, salamat na love sa parang Kuya Landos channel. Salamat po, Kuya Landos. Thank you, Sisio, sa pagpin. Ayan, Alex Bibas Marisol, sa'yo, manok ho, sa akin ang papaya. Marami ka palang papaya, Sir Alex. Sige, masarap yan pang kinula. Maraming manok dito sa bahay namin, sa labas lang. Miguel Love, shout out to all from Love You Ashraf. Mga labat ang sakpa ko nakapin, mga lalab. Ayan, salamat po sa 4 million, mga lalabs. Tamsak host, Tess Lifestyle Vlog, Miguel Love, shout out lalab. Madam Tess, Miguel Love, shout out po. Try nga natin ibahin yung kulay ng aking ilaw. Wait lang. Yung ay kasing may lights ako dito, mga lalab. Wait lang. Try natin iba-ibahin yung Ayun, may ilaw-ilaw siya. Pero madilim.
Oh, tumilim. Mega love shout out sa lahat. Ayan, nag-green. Nag-blue naman. Kiniko Banda King, may ano Marisol. Mega love shout out sa lahat from Madam Tess Lifestyle Vlog. Dan naos sa mukbang, may bakas po. Sige po, Kuya Landos, mamaya balikan kita doon. Hala, ano ba to? Ayaw nang bumalik. Ang ilaw ko. Up. Up. Down. Ayun. Ilaw-ilaw. Love you, Ashraf. Dance upcoming premiere mo. Ayan, from Sir Alex. Sir, salamat po, Kuya Landos. Mamaya kita balikan, Sir, Kuya Lando. Aro, lapit yamuta, King Pulong Maragol. Oh. Madam Tess. Ayan, panoorin natin si Madam Tess. Family bonding, my parent short vacation. Wow. Madam Tess, meron ka pang harang. Malaki na rin pala yung bahay ni Madam 4.9 road to 5K pala to si Madam Oy. Family bonding. Ano ka ba, lalab OFW ka ba? Test lifestyle, lalab? Ayan, 4 million, 4 thumbs up. 115 malalab, Diyan imo na ako balikan, no? Sanay naman akong iwanan. Hugot. Kuya Lando, hugot yung Kuya Lando, Ang hugot ni Kuya Lando, hindi hos, Pinas lang. Okay. Ayan. Family bonding, wow. Ang daming foods. Wow, sarap. Daming pagkain ni Madam Tess, Sana all. Saliram Gamer, nagbaba ng bahay Saliram. Ang ganda naman ni Madam Tess. Tantadan! Ayan, 3 million mega love. Shout out 3 million. Bakit nag-loading ang bot? Pulong Maragol King Maligaya tapat 115 mga lalas. Merong yung nakapin po. 115 meron po yan mga lalab premiere. Wapen from Sir Alex Wapen. Tadan! Madam Tess. Nakarin ka wari makatuk ng King Angeles City. Saan ka daw sa Angeles?
Ano ba to? Baka king January ko pa may pasyal kin Sir Alex. Ayan. Parasker ng lugar. Magkukulabs pala sila mga lalag. Kaya pala. Enjoy lalag. Baka sumikat kayo sa Angeles. Bila na lang mag-million yung inyong followers. Ayan, salamat po sa 12 thumbs up mga lalabs. Ba't ayaw man nito? Ayaw. Ayaw po. 115 mga lalab, yung nakapin mga lalab, meron ano? Premiere. Ba't ayaw to? Alex Danwao Mansion ang bahay. Congratulations. At hindi man nagbalik yung nakapin. Magbalik yon Sir Alex. Nakano lang yun, nagluto. Si Madam Prexy Joy, nagluto lang yun. Maya-maya po, silipin niya, nagluluto lang siya ng ano, ng pagkain ng kanyang amo. Magbalik yan po maya. Ba't hindi siya mabuksan? Why, Delilah? Kuya Lando Dan Bahay Kubo from Piper and Daily Life. Ayan. Yung ipag ko dyan sa Angeles, si Badaran Cruz. Marilyn, ano yan, teacher? Monetize na FB Reels. Wow! Pwede nyo i-search. Marami kayo matutunan sa mga tutorial yan. Monetize na siya, lalab. Kuya Lando, ibig sabihin, sumisweldo na siya. Ilang taon ba siya? Ilang buwan ba siya bago na monetize? Inipag ko dyan sa Angeles Badaran to Marilyn. Ano yan? Teacher, monetize. Ilang buwan siya lalab na na monetize? Kuya Lando. Love you on daw isa pin pagkatapos harang. Ayan. Hindi ako makabigay ng kisan. Love you on daw isa pin pagkatapos harang. 115 mga lalab, may ano siya, premiere. 115. 115 si Love You Asrap. Ako lalab, hindi pa ako monetize. Mga ano pala ako sa page ko 2 months.
2 months pa lang ako, Sir Lando. Inshallah soon. Darating din yung araw, mamumonetize din tayo dyan. Tiyaga lang, sipag at tiyaga lang talaga. Ayan, to may live shout out. 1:50 na oras na baka 9, 10, 11, 5 minutes mga lalab, 5 minutes. 5 minutes mga lalab, mag-start na po yung premier ni Love You Ashraf. Ayan, 2 million, thank you so much. Ayan, 4 million mega love, shout out, love you, on the way sa pin, pagkatapos harang, Madam Tess. Salamat po, Madam Piper and Daily Life, Prexy J. Lazada Dan, na rin sa'yo, ayan. Ayan, napaka-supportive talaga yun, Sir Kuya Lando. Kuya Lando, ano yung pangalan mo dun sa Basta nag-comment ka dun, makikita kita mamaya. Pagkatapos kong mag-live, nag-Facebook ako mga lalab. Ayan, 3 minutes na lang po sa nakapin mga lalab. Mag-i-start na po yung live. Ay, hindi po yung premiere pala na nakapin. Matagal ko na friend yan, si Ma'am Prexy Joy Lazada. Napakasipag ni Sir Lando. Thank you, Sisi. Thanks, Piper, on the way from Love You Ashraf. Yan mga lalab, ilang minutes na lang sa nakapin? 3 minutes mga lalab. 3 minutes na lang, 3 minutes. O 2 minutes na lang pala. Tumilis na lang nakapin mga lalab. Woo! 60 seconds, premiere will start mga lalab. Mga lalab, nakapin mga lalab, nag-start na po yung kanyang premiere mga lalab.
Ayan, support po natin yung nakapin. Ay, Dragon Gaming Lala, big love, shout out. How are you, my friend? Helensky from Dragon Gaming. Lalab Dragon, thank you so much, Lalab. Video from Dragon Gaming. Miss you, my friend. Nice Genshin Impact Part 101. Ayan. Genshin Dragon Gaming. Ayan, 6 million mega love shout out. Good in you. I am good also, Lalabs. I miss you, everyone. Mga nag-start na po yung Chiros Vlog, Lalab, ayos. Lalab, Chiros Vlog. Hi. Lalab, mega love shout out. Mga nag-start na po yung premier na nakapin. Lablabin po natin mga lalab. Lablabin natin yung nakapin. 13 tamsak post. Lalab, salamat sa iyong patamsak, Lalab. Mua chup-chup. May lablab na, may chup-chup pa. And mga lalab, yung po, nakapin, nag-start na po mga lalab, yung post pa-view naman, salamat from Chiros Vlog. Ayan. Sige lalab. Support natin mga lalab, yung nakapin, si Love You Ashraf. Ayan. Nag-start na mga lalab, yung kanyang premiere. Ayan na mga lalabo. Love You Ashraf, nakapin po, nakapin. Premiere started mga lalabs. Nag-start na po, nag-start mga lalabs. Ang nakapin po mga lalabs, bisitahin po natin yung nakapin. Nag-start na mga lalab, nag-start na. Nag-start na po yung nakapin mga lalab. Mamaya lalab, Chiros Vlog lalab ha. Ipin kita lalab, wait lang po ha. Ang harang tumbok. Kaya nag-start na mga lalab yung premiere na nakapin.
Joshua Lalabs, you come back. Naka-premier pa kasi mga lalabs yung iba. Nandiyan pa kay Love You Ashraf. Sa nakapin. Akala ko, Joshua, nakatulog ka na. Akala ko nakatulog ka na, lalabs. Joshua. Taga saan ka ba, Joshua? Taga saan ka, lalaboy? Punta ka, lalabs, sa nakapin, ano? Joshua, makita mo yung ano, naka-premier. Nagising ako, ate, nung naalala kita. Hindi nga. We. Di ka pa ata naglansya, Joshua. Tagasan ka ba, Joshua? Ha? Tagasan ka? Malapit na rin matapos yung ano, nakapin. Kumain pa ng pizza, oy. You're busy now, ha? No. Nagising ako. Hindi ako busy. Nandyan nga tayo sa ano nga, lalabs, yung nakapin. Di pa kasi tapos. Yung premiere niya. Nandyan ako, oh. Oh, sa premiere niya, oh. Oh. Nagsusupport ko sa tayo, lalab, sa premiere. Ayan. I-click mo yung nakapin, lalab, at yung Love You Ashraf. Makikita mo nandyan silang lahat, nagsusupport. Ayan, patapos na rin siya, oh. Yan na yung lalab, si Love You Ashraf. Anong Pagkatapos nila yan, lalab, sa nakapin, sibalikan yan. Nag-support pa kasi, nag-ano yan siya, parang may palabas. May palabas, lalab. May palabas kasi yan, kaya nagsusupport. Tagal niyang matapos yung haba ng ano niya, ng okay lang, love ko, nakikita naman kita. Patay tayo dyan. Sino ka ba, Joshua? Ikaw, niloloko mo ko, ah. Sinong Joshua ka ba? Ha?
Yan, nag-ads pa si ano, Love You Ashraf. Daming ano niya, daming nanonood, 25 na oh. Dami niyang viewers. Nakita ko si Kuya Lando nandoon. Ayan na naman ate ko, always salita. Sino ka na naman ba ika? Ha? Bell's Kitchenware Lala, big love shout out. How are you my friend? Ad inserted. Hello Lala, shout out. How are you ano Bell's Kitchenware? How's everything my friend? MM. Lalab MM, love shout out. Mega shout out sa lahat Lalab, big love shout out. Nandiyan pa sila Lalab sa taas nakasupport. Di pa kasi tapos yung ano, yung premier nung nasa taas. I'm good and blessed just like you. Ayan, thank you so much. Kape, sige lang Lalab, magkape ka lang Jai. Jan, enjoy your coffee. Sabayan mo ng bread Lalab. Coffee with bread. MM my friend, love shout out. You pretty, thank you so much. Lalab, thank you. Konnichiwa, konnichiwa. Konnichiwa, konnichiwa. How are you? You are from Japan, my friend. Thank you so much. Arigato, Lalab, thank you. Para sila, oh, Diyos ko. Ayan, tumalan, mega love shout out. Enjoy your coffee, Lalab Bells. Man, love, ako lang, ha, ha, ha. Ikaw lang, love ko, no worries, Lalab. Ano, Ariga 234, ganun ba yun? Ariga 1, 2, 3. Yung ano mo kasi, yung ano mo, yung pangalan mo kasi pang arigato. Dan Premier Harang Host. Ayan. Salamat pakisabi love with name ko ganun ha ha ha. Sige na love. Love you more. Kia Gos Imlamin official lalab like Dan. Johnny Mikey channel thumbs up host lalab Johnny. Johnny yes papa. Love shout out Johnny. Half kasi ako, half Dalmatian, half Chongo. Di ano pala, kinalabasan yan, pugi. Kasi half kasi ikaw. Half Dalmatian, na-imagine ko meron kang mga batik-batik. Half Chongo. Meron kang mga batik-batik, tapos meron kang mga buhok-buhok. Batik-batik, yung katawan mo may mga batik-batik na puti, saka itim, tapos Chongo, meron kang mga buhok-buhok, malaking ilong. Tapos na Premier Lalab. Salamat Johnny Mikey Channel Lalab. Ni Love You Ashraf. Salamat naman Lalab. Babalikin para magpasalamat si Love You Ashraf. Arigato Lalab. Kinanta mo na naman host yung Yes Papa. Yes, yung Johnny Yes Papa. Sana yung ano ni Cheros Vlog Lalab. Nasaan ka na Lalab Cheros? Where is Cheros Vlog? Ayan, per million mga lalab, 16 thumbs up. Salamat sa inyong lahat dyan. Ano ka ba? Arigato. Chinese guy. Ay, hindi. Japanese pala. Japanese, hindi Chinese. Japanese. So, 16, di mo tuming channel lalabs. Dan lang ako pretehos, may date pa kasi ako. Wow! Sana all my date. Ingat ka lalab sa date mo ha. Enjoy. Love, bye. Enjoy your life. I'm gonna watch something now, okay? Okay, Joshua. Thank you so much. No problem, Joshua. Sige na lalab.
Mag-ingat ka sa iyong date. Sana makadami ka, enjoy. Kuya Lando, nasaan na yung premier mo? Iyan ko nga si Kuya Lando. Kuya Lando. Kuya Lando's vlog. Channel pala, mali. Magaling ka rin palang mag-drawing, Kuya Lando. Wow. Kailan premier mo, Kuya Lando? Ayun, mga lalab, si Kuya Lando may premier, patamsak kunti lang po, mamos. Madam Ara, kumusta ka na po, Madam Ara? Ayan, si Madam Ara, lablabin natin mga lalab. Meron dyan live ng alas 2. Si Madam Ara. Madam Ara and Elos Vlog. Tomorrow, 10, bukas pa pala, 10 pa pala, bukas pa. Ay, my love, si Kuya Lando, mga lalab, lablabin natin mga lalab na kapin. Thank you, CCO, sa support at sa mga nagpunta. Ayan, maraming salamat din, Love you, Ashraf. Kuya Lando. You're most welcome, lalab. Love you, Ashraf. Nasa Canada ka ba, love you, Ashraf? Ayan, Kuya Lando. Then sa'yo si Madam Ara po. Ayan, 5 million, mega love share at 17 thumbs up, mga lalabs. Hello, Ma'am Ganda Ara and Elos Vlog. Parang palagay ko si Madam Ara wala tong asawa or dalaga. Oy, Ninong, Johnny, salamat sa support. Buti free ka ngayon, hehe. Kaya nga si Sir Johnny. Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Madam Ara, may grab shoutout from Love You, Ashraf. Ayan. Dalaga yan, Nos, dalaga sa paningin mo. Dalaga yan si Madam Ara. Tingnan mo naman. Dalagang dalaga. Malaki na yung anak niyan. Wala na yan maliit. Kaya always looks beautiful. Ayan, 5 million. Mega love shoutout, mga lalab, 5 million. Dalaga yan, dalaga sa paningin mo. Sabog. Talaga naman, malaki na anak niyan, kambal anak niyan ni Madam Ara. Wala na yan ibang iniisip, kundi sila lamang. Oh my God. Time to take a break. $5 million, mega love shoutout, 5 million. Ay, Kuya Lando. Siguro si Kuya Lando palagi itong nakasweldo sa YouTube, Kasi napakasipag mag-live. Ayan, salamat po sa 17 thumbs up, mga lalab. Salamat.
Ang ganda ngayon ng live ko mga lalab. Alam niyo ba kung bakit? Nakisama yung internet, nakisama yung microphone. Walang kapro-problema ngayong araw na to. Ba't kahapon nakakabad trip? Ayun, makisama yung internet. Talaga naman, oo nga naman, talaga naman. Wala na kasi Ma'am Ara, umalis na. Magpe-prepare kasi yan ng live niya mamaya. Buhira lang ko live host. 2 times a week lang host. Yeah. Ako nga minsan lalab, bihira rin eh. Minsan nagla-live ako sa straight ko ng 1 month. Sunod, next month, walay. Rizal Jamal, kumusta ka na Rizal? How are you? Rizal Jamal, buhay ka pa pala. Natin yung bahay. Ay, iba pala to si Rizal, baka tayo nito mapa. Meron ka bang ibang channel Rizal? Alam ko si Rizal yung yung malaki yung subscriber. Ayan, 6 million Miguelab, shout out. 18 thumbs up mga lalab. $6 million Miguelab, shout out mga lalab. Rizal, kumusta ka na lalab? Kumusta na ang buhay-buhay mo? Kumusta ang buhay? Buhay pa rin. Ayan. 5 million Miguelab, shout out mga lalab. Salamat sa inyong lahat dyan. Salamat, maraming salamat mga lalab. Maraming salamat sa inyong walang sawang supporting. Supporting talaga. Ayan, 18 thumbs up mga lalab. Maraming salamat. Mga lalab, wait lang mga lalab. Iinom lang tayo ng General Water. Kuha lang siyos mga lalab ng General Water. Para tayong natutuyuan na ng hininga. Ayan yung kalat dun sa likod, oh. Kuha lang si host ng General Water mga lalaba. Babalik ako within 2 minutes. Kalat, oh. Inom lang tayo mga lalab ng General Water. Ay, Milans, lalab, big love, shout out. Milans, Milans TV host, thumbs up, Alatul. Alatul mga lalab, salamat lalab. Milans lalab, meron ka na pong jacket. Ayan. Malamig na ba dyan lalabs? Alatul. Salamat lalab, Milans. Milans TV. Nagkuha lang ako ng General Water mga lalab. We need to take, sarap, ang lamig. You're welcome po. Ang lamig ng tungalalabo. Oy, team, alami. Alami support. Team. Alami support. Sarap ng malamig na tubig mga lalab. Ayan, Milan TV lalab. Natin si Milan. Wow, ang laki ng bahay ni Sir Milan. Sana all. Pati po tayong nakadikit sa iyo, Sir Milan. Dancing, TikTok, good vibes. Gala mood, full short video pang tanggal init. Ayan. 6 days, Idurot Stone Kingdom. Nasa ibang bansa ka ba? Sir Milan's TV? On the way, kuya. Ayan, si Love You Ashraf. Love You Ashraf, diot mo ba? Ano ka na ba? Love You Ashraf. Citizen ka na ba sa Canada? Isa ka na bang citizen dyan, lalabs? Or senior citizen? 4 million, mega love, shout out. May harang ka lalab, Milans. Dati man tayo dapat lalab magkadikit.
Nasa ano ka ba, lalab, na Saudi? Milan's TV. I think Milan's is nasa Saudi. Ayan, Mudo Drama TV, Mudo. Lalab, Migalab, shout out, Mudo. How are you, my friend? Korean, my friend. Mudo Drama TV. How are you, Lalab? Migalab, shout out to you. How are you? Long time. Mudo Drama TV. How are you, Lalab? Go to channel. Ayan. You have 4.5k subscriber, my friend. Mudo. Love you, Ashraf Harang. Ayan. Lalab, salamat sa paharang. Lalab, salamat. Ang haba-haba naman ng harang ni Milan. Saan lugar ba ito, Milan? Ganda, lupit ng rock formation, Eagle Stone Kingdom. Wow. Lalab, my friend. Sa Baguio pala to. Hey there, KK Travel and Education Vlog. How are you, my friend? Good afternoon, KK. Migalab, shout out to you. How are you, Lalab? Hello, it's been so long. I miss you. Ha ha ha. I love you. Have you been lately? Thank you so much, Lalab. KK Travel, love you to my friend. Good to see you again, my friend. Ayan. Thank you, Lalab. KK Travel and Education Vlog. Really? Yes, Lalab. Yes. Modo Drama TV, thank you for coming, Lalab. Sisi Host, thank you so much. Bye na muna. Sige na, love you, Ashraf. Mag-iingat ka palagi and God bless you. Modo Drama, Lalab. Matamsak naman ako, Lalab, sa nakapin, mga Lalab, sa aking ay kay Kuya Landos Premier, mga Lalab, for tomorrow. KK Travel, nagbaba ng bahay, mga Lalab, si KK Travel. Modo Drama, thank you so much, my friend. I'm going to watch your Modo Drama. Go to channel. Thank you, Sisi, ikaw din dyan, pati baby mo. Thank you so much. Hey, Moto Drama. Modo. You have a cute cat. A cat, not cat, dog. I thought it's a cat. It's a dog. You have a cute dog. Please give me your dog. I love it. I love this dog. Modo Drama TV, hey. Very cute. So cute. Wow. Maraming salamat po, love you, Ashraf. Dan pulpak po sa'yo. Ayan, good. This is very nice, my friend. I love it. It's so cute. Lalab, it's so cute. Modo Drama. Full watch, Lalab. Full watch sa iyong dog. Your cutie dogs. I already connected my main channel to you, my friend. You have a cute dog. Modo Drama, I'm going to connect this one to you. What is this block? Modo Drama. Watching everything done. Lalab, watching this one, ha? Ayan, Modo Drama. So nice. Korea, you're from Korea. Good, Lalabs. Very nice place, Korea. Everything done. You're from Korea. Koreano, mga Lalab. Modo Drama TV is from Korea. Thank you for coming, my friend. Modo Drama TV. I thought you are an artist from Korea.
Come on, Korea. How to go Korea, love? How to apply visa going Korea? I will apply work there. Out muna, host. Emergency lang po. I'm very sorry po. Sige na, lalab. Kuya Lando, sige na po. Ingat ka, Kuya Lando. God bless po. Maraming salamat. Bye-bye. Sige na po, Kuya Lando. Mag-ingat ka po. Anytime. Anytime, lala. But how to apply visa going there? Ayan, 4 million Miguel share in 19 tamsak mga lalabs. Salamat po sa 19 tamsak. Thank you so much. Ate Marie Miguel shout out. Ate Marie, ayan. Slow ribbing nyo. Si ano pala to, si Scarty. Naka-live ka, lalab. Ate Marie. Is your channel useless? No support, no income here. SSPB plus program to boost. Ate Dan, ayan. Ate Dan, thank you so much, lalab. Ate. Thank you, my friend, Modo Drama. Drop your link, lalab. Modo Drama, I will pin your link, lalab. Thank you, ayan. Modo Drama, you can drop your link, lalab. Then I will pin your link. Wait, I will take my charger, mga lalaba. Wait lang po. Where's the banana? Thank you from From Modo Drama.
Ate Marie. Ano? Pipa. MJ sa Kalam, lalabs. MJ sa Kalam. Good morning, lalab. Migalab, shout out. MJ sa Kalam. Tara din mo ulas natin mag-live ka. Magbabasay ka tapos mag-shout out. Nakita mo yung mga pangalan na yan. Babasahin mo sa babasahin mo tapos salikain mo. Sa shout out mo, sabi mo. Katulad yan. MJ sa Kalam, Migalab, shout out po. Ganyan. Kita kami lagi nakikita yung tako Gamit ko mga mag-ate ko. Hindi mo mabagsak. Balik mo yun dyan. Dan tamsak po from MJ sa Kalam, lalabs. Hindi pala ito nakasaksak ang buto. Hindi na naman nagana. Dan kay Lando, madam. Sila mag-iwan ka na ng bakas dyan na babalik yan si Kuya Lando. Tingnan natin yung bahay mo, MJ. Meron kang live. Malaki rin pala yung bahay mo yan. Dikit ko po sa'yo. Dikit ko isa, dikit. Aliyah. Gusto na sa ito mo. Kaya bantay. Tama lang.
Tamsak na lalab MJ sa imong bahay. Tamsak na lalab sa imong bahay lalab. Dali man tayong dikit MJ. Ay lalab tamsak.
Mga lalab, magpapaalam na po ako sa inyong lahat. Mga lalab, maraming salamat po. Ayan. Pagpalain po tayong lahat mga lalab. Bye-bye po. See you tomorrow. Bye-bye.